mamamaximize natin na yung kanilang pagkain at masisigurado natin na ang lahat ay nakakakain. So ayan, kung makikita natin, may mga nakakalusot. So ang ginagawa ko yung binabalik ko yan sa loob. At ang sa susunod ang gagawin natin dyan, yung mga nilulusutan nilang yan ay lalagyan, papaliitin natin yung butas para hindi na sila. So magkakasama yung mga magkakaedad at saka yung mga mababait, magkakasama yung mga mababait. Yung mga medyo salbahe ay sineseparate natin, na-isolate natin madalas yung mga kumbagay siga-siga ng manukan. At pag hindi natin na disiplina, yun ang ating inuunang patayin. Yung mga salbahe. Ganyan ang ginagawa natin sa ating. So yan, sarap na sarap sila. Yan na yung ating prepare kanina, tinadtad na repolyo, ay darak at saka kaunting feeds. Ang ginagamit nating feeds sa mga ganyang kalalaking manok yung finisher. So makikita ninyo, enjoy watching at sa kanilang pagkain. Pagkatapos nilang kumain ay binibigyan natin sila ng tubig na inumin. Ito salbahe ito, kaya siniseparate natin at naghihintay na lang yan na medyo tumaba dahil medyo payat siya at atin na titinulahin yan. So lahat ng mga manok natin dito, mga kaibigan, mga kamanok, ay yung mga malalaki na ay pare-parehas ang pagkain nila. Yung mix ng gulay, darak at saka konting feeds. Yung sa mga maliliit natin, sa unang 14 na araw, ang ipinapakain natin ay yung baby booster, yung sa Thunderbird. Tapos yung mga malalaki na, yung mga dumalaga at hanggang mga itlog na ay isa ng klase ang patukan. So hindi tayo nag-aalaga dito ng mga manok panabong dahil hindi naman tayo mananabong. Ito ay naging libangan lang natin para nang sa ganun ay kung gusto nating magtinola o mag-adobo, at least sigurado tayo na yung ating karne na lulutuin ay hindi masyadong kargado ng mga gamot-gamot. Hindi natin sinasabi na organic ang ating mga manok, subalit pag ito ay malapit na sa katay period, ang ginagawa natin ay pinupuro na natin na organic na yung pakain. Mga damo-damo na lang, mga dahon ng ipil-ipil, dahon ng tricandera. So sinisigurado natin na 15 days bago katayin ng manok ay pinapakain na natin ng mga pagkain galing sa natural na pinagmumulan. At hindi na natin sila pinapainom ng mga antibiotic. Ang pinapainom na lang natin sa kanila ay yung nilagang tanglad, bayabas, malunggay, oregano at nilalagyan natin ng luya. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video ito, pakiclick na lang ng subscribe at i-like at i-share. At kung mayroon kayong mga katanungan sa aming pong mga ginagawa sa aming manukan, ay maglagay lang po kayo sa comment at asahan po ninyo na amin pong sasagutin sa abot po ng aming mga kakaya. Magandang araw po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.